Ilang Pangasinense naman po maagang bumiyahe pabalik po ng Maynila matapos po ang long weekend. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Simula ng dagsain ng mga bus terminal sa Dagupan City ng mga manggagawang mula sa Pangasinan, isang araw bago ang inaasang pagbabalik trabaho matapos ang Holy Week break. Ayon sa ilang pasahero, pinili nilang bumiyahe ng mas maaga upang maiwasan ng siksikan at posibleng pagbigat ng daloy ng trapiko, kasabay ng pagdami ng mga biyahero pabalik ng Metro Manila. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa isang bus dispatcher, inaasang mas lalo pang tataas ang bilang ng mga pasaherong biyahe ngayong araw, kasabay ng pagtatapos ng bakasyon. Hati yung pasahero po, ma'am. Dito siguro kalahati, dyan sa labas, mas marami. Samantala, tiniyak ng dispatcher na sumasailalim sa masusing inspeksyon ang mga bus bago bumiyahe upang matik ang kaligtasan ng mga pasahero. Lahat po dumadaan po sa blue bags po. Pinayuhan din ang publiko na sumunod sa mga lituntunin sa biyahe, kabilang ang pag-iwas sa pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit upang maiwasan ang anumang aperya. Ang mga pasahero po, bawal po magdala ng patalim, bawal po magdala ng tangke kasi hindi po namin yan pinapayagan. Lalo na yung mga explosive kasi sinecheck din po namin. Sa mga may dalang bata, maghanda ng plastic. Kasi pag hindi sanay. Sa kabuuan, inaasahan na magpapatuloy ang mataas na bilang ng mga biyahero sa buong linggo habang dumarating ang mga manggagawa sa kanilang trabaho, kaya't nananawagan ang mga otoridad sa publiko na maging maaga pa at maingat sa kanilang paglalakbay upang maiwasan ang anumang aksidente o aberya sa trapiko. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Mano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.